Samantala, Idol, medical go kits naman po ipinamahagi sa mga residenteng binaha sa Mayombo, Dagupan City. R1MC nagpaalala po sa mga residente hinggil sa tamang pag-inom ng doxycycline. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report! Nagbigay ng doxycycline ang Region 1 Medical Center sa mga residenteng naapektuhan ng baha sa Barangay Mayombo, Dagupan City. Kasabay rin nito ang pagpapaalala ng mga otoridad sa tamang pag-inom ng doxycycline na hindi dapat basta-basta ginagamit ng walang wastong gabay. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang naturang gamot ay maaaring gamitin bilang proteksyon para sa mga maaaring na-expose sa bakterya na nagdudulot ng leptospirosis, partikular ang mga lumusong nababad sa baha. Binigyang diin ni Mayor Belente Fernandez na para sa mga nabigyan ng gamot, mahalagang sundin ang itinakdang prescription at tamang paraan ng pag-inom. Mag-ingat kayo sa mga Leptospirosis, yes, Mayor. leptospirosis. No, idan to da kayo tambal na BHW at dyan barangay nurse tayo, mantambal kayo, dengal yung ireagyo. Kaugnay nito'y sinagawa ng R1MC ang pamamahagi ng medical go kits sa Barangay Mayombo nitong Agosto 26. Bukod sa doxycycline, naglalaman ng mga kit na mga kagamitang pangunang lunas sa emergency gadgets at banig. Katuwang ng R1MC sa programa ang LGU Dagupan at Mayombo Barangay Council, kabilang ang mga barangay tanod at barangay health workers. Sa mamumula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.